Yo, kamusta kayo mga friends kong malulupet? Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo ngayong mga oras na ito. Ang dami nagtatanong sa atin ngayong araw. Nabasa ko lang sa mga comments. Hindi ko pa nare-replyan. Nung pinifilm ko to, hindi ko pa nare-reply. So ang tanong sa atin is kung premium daw ba ang ating gamit na langis. Tapos kung sa 2 taon daw na paggamit ko ng sniper is nakatry na ako ng carbon pick cleaner. At kung ma-vibrate daw ba ang ating motor. Premium pa 100. Premium 100. Yan, sagot na ang isa nating tanong. Naka-premium po tayo na gas. Kulay pula. Thank you po. Sa tanong na yon, dalawang gasolinahan lang ngayon ang pinupuntahan kong gasolinahan. Shell at Petron. Nadala akong magpagas sa saan ba? Sa at saka sa hindi naman sa ano, pero may naramdaman akong kakaiba sa kanilang gas. Hindi mo mararamdaman basta-basta, pero kung araw-araw ka or madalas mo ginagamit ang motor mo, ramdam mo yun eh. Yung parang, hindi naman sa ano, hindi ko sila sinisiraan, pero parang nung time na yun lang talaga, yung gas na yun, parang may tubig. Parang may tubig yung gas nila nung anong yun, o hindi ko alam kung yung tubig ba yun o kung ano man. Kasi parang namamalya yung ano ko, motor ko noon. Gara nga eh. Kaya ano na ako, lagi na ako sa Petron at saka sa Shell, kahit medyo mahal. Tapos regarding naman dun sa ma-vibrate na tanong, parang hindi naman ma-vibrate ang motor ko. Nung nakinaboss mo na makwento ko lang mga friends, nung nagpagawa ako ng wall race, kasama ko si Gadlan. Nung natapos gawin tong motor ko, binuhay ito ni Boss Win, buhay ang engine. Tapos paglapit ni Gadlan, hinawakan niya ang motor ko. Tapos nagulat siya. Sabi ba, buhay pala ito. Nagulat siya kasi akala niya hindi buhay yung motor ko. Akala niya nakapatay yung motor ko. So kaya lang niya nalaman na buhay is hinawakan niya. At naano yung makina niya, tug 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 tug, gano'n, di ba? Yan ang tunog ng makina ng sniper eh. Tug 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 tug, gano'n. So naramdaman niya lang na bahagya. Tapos nagulat talaga siya na buhay pala daw yung motor ko. So ibig sabihin, sa vibration naman, hindi siya ganoon ka-vibrate. Kaya hindi mo malalaman agad kung buhay pa yung makina niya o hindi. Sa paggamit ko naman, hindi naman ako masyado napapagod gamitin itong sniper. Kasi nga, after a year or 2 taon na nga ito sa akin, mahigit eh. After 2 years na mahigit, hindi ko masyado nararamdaman yung vibration niya. Siguro sa ano lang, dito sa shifter. Kasi yung shifter kasi, yung single shifter, kapit na kapit sa ano, bakal to bakal yan eh. Tapos bakal din yung tungtungan. So mararamdaman mo yung vibration, bahagya ng makina. Pero sa kamay, sa puwet, yung lahat ng kumukontak sa yung overtake tapos magme-minor. Tapos tama ni Busa. Yung vibration sa kamay, sa puwet, yun, sa mga contact natin sa katawan sa motor, wala naman ako halos nararamdaman. Kaya hindi rin ako masyado napapagod sa pagdadrive nito. Minimal lang talaga yung vibration na mararamdaman mo. Depende rin siguro sa pag-aalaga at depende rin sa nilalagay mo lang eh. So additional lang din ulit na sagot sa katanungan, ang
ang ginagamit ko po lang is, kaya ganito yung ano ng aking motor is Shell Advance Ultra 10W40 100% synthetic. Yun po ang ginamit ko lang is mula nung nagpalit ako from Yamalu, at hindi pa po ako nagpapalit ng kahit anong langis. Hindi pa ako nagtatry ng kahit anong langis. Ito lang ang ginamit ko, Shell. Okay naman siya. Hindi ko masyado talaga nararamdaman ang tawag dito, vibration. Hindi siya nakakapagod gamitin. Saka makikita nyo rin naman dito sa ano ko, side mirror ko kung ma-vibrate ba talaga siya o hindi. Siguro depende na lang din sa ano, sa unit na napapapunta yung mga ganyang ano. Pero kahit naman siguro medyo ma-vibrate yung motor, okay lang gawa kasama naman yan sa ano makina vibration ng makina. Basta maalagaan nyo sa langis, okay na yun. Kahit medyo ma-vibrate ang motor nyo, pero karamihan kasi nga ng motor is low vibration, para hindi masyado nakakapagod. Tapos yung sunod namang tanong sa atin is, sa 2 years ko ba na paggamit dito sa Sniper, ay natesting ko na ba yung carbon peak cleaner. Isang beses ko pa lang siya nagagamit. Anong masasabi ko? 10,000 odo ko yata siya bago ginamit. Tapos isang beses lang talaga, kasi after 3,000 odo dapat maglalagay ka na ulit diba? Dapat gano'n, maglalagay ka na ulit. Tapos yun, sa isang full tank, isang bote, diba? So sa paggamit ko naman, okay lang. Parang wala naman akong naramdamang pagbabago. Sabi nila nakakalinis nga daw ng gasolina, ganyan. Nakakalinis na, hindi ko alam kung sa combustion chamber o sa ano sa piston Yun lang yung alam ko Yun yung, hindi ko sure kung saan ba ginagamit nga yung carbon peak cleaner na yun, kung sa paglilinis ba ng gasolina sa fuel filter o doon sa combustion. Pero okay naman, na-try ko siya isang beses, tapos hindi na naulit kasi 15,000 odo ko nga siya nilagay. Tapos after yung 18,000 odo, nagpa FI cleaning na ako, tsaka TBC. So hindi pa ulit ako nakapaglagay. Siguro mga na ulit yun, mga 33 to 35,000 odo, saka na ulit ako maglalagay. Pero din naman siya, medyo recommended din naman siya ng kasa. Sinasabi naman nila na okay lang daw maglagay, pero hindi necessary o hindi mandatory, parang ganun. Base naman sa naging experience ko doon, parang wala naman pinagbago sa takbo. Talagang kung ano lang talaga yung purpose niya, yun lang talaga. Hindi naman siguro totoo na nakakalakas siya o nakakaganda siya ng takbo ng motor, kasi parang wala naman akong naramdamang pagbabago yung sa ano ko lang yun, sa pakiramdam ko lang yun. Tapos hindi rin naman tumipid ang gas ko, kasi kung ano naman yung driving habit ko, yun lang din ginagawa ko. Hindi naman siya nakatipid sa gasolina. Yun lang, pagpalinis lang talaga. At hindi ko rin naman sure kung nalinis nga yung gasolina ko, kasi hindi ko naman nakikita Pero okay naman siya. Wala naman masamang naging epekto sa aking motor. Ito, ilang odo na ba to? 23,553 odo. Ayan. Ang total kilometers na natakbo ng motor ko is 23k na 500. 23k 500. Kaya wala naman naging masamang epekto ang carbon peak cleaner sa akin motor. Siguro mga yun nga, siguro mga 30k maglalagay na ulit ako
bago ako magpalit ng fuel filter. Kasi siguro mga 30k to 35k magpapalit ako ng fuel filter eh. Siguradong ano na rin, mual na rin. Wala pa naman ako nararamdamang kakaiba sa takbo ng motor ko eh. Mula nung ginamit ko yung carbon fake cleaner, ganun pa rin. Masarap pa rin siya gamitin. Ano pa ba mga tanong? Ayun lang naman ang mga nakita kong tanong ngayong mga oras na ito. Maraming salamat nga pala sa mga nagtanong. At may na-content ulit tayo ngayong araw. Ganito lang kasi ang ano ko eh, ang buhay ko eh. Balik-balik lang ako dito sa lugar na to. Tagahatid pag umaga. Boy hatid ako eh, boy hatid. Nakakatawa lang din at may mga nagko-comment ng gano'n na pinagkakatiwalaan tayo na sagutin yung kanilang tanong. Kaya maraming salamat sa inyo mga friends. Lalo na doon sa 1,399 na subscriber natin. Maraming salamat sa inyo. Iisa na lang, 1,400 na. Happy 1,400 subscribers sa atin mga friends. So, yun lang naman ang aking content for today. At sana ay nagustuhan nyo. At sana ay nasatisfy kayo sa aking sagot. Na simple lang naman. Wala siyang masyadong content yung sagot ko. Pero yun yung sa ano ko, sa pananaw at saka sa experience ko. Sinabi ko lang. So, disclaimer lang uli na hindi ako expert sa mga makina ng motor. At sa kahit anong part nitong motor na to, hindi ako expert doon. At itong mga sinasabi ko na to is based lamang sa aking experience at opinion. So yun lang mga friends, maraming salamat. At syempre, konting paalala ulit na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English,